Ito guys, naghahanap tayo ng outdoor furniture para sa lanay or sa patio, tawag natin. Maliit lang ang lanay. Maliit na lanay, kaya kailangan siguraduhin kakasya ang ating furniture. So either yan. So ang presyo niya, tapos ito ang second option. Yan. Meron siyang dalawang chair, tapos may love seat, tapos table. Ang presyo niya 26,000 to 49 pesos, Philippine pesos. Tapos ito ang third option. May table, may 6 chairs. Ito useful kasi pwedeng extra seating pag kumakain. Ang presyo naman nito, ayun. So kung kayo guys, anong pipiliin nyo? Ito, table na may 6-seater. May cushion na yung ano niya. Ito talagang useful. Ito cute. Mas magandang tingnan. Kaya lang, 4 lang katao makakaupo. Tapos, syempre, wala siyang malaking table para pag kumain. Ito naman, ito hindi na to option kasi dalawa lang talaga ang chair. So, ito, either yung table or ito. Pero yung yung puti na clothing kasama lang sa kasama yun. May enough ka bang cash? Gano'n ba yan? I don't know. So, alin ang napili mo? Hindi ka mo ito. Akala ko yung table. Kasi alam mo, sabi nyo, ang configuration nito tama-tama. Ay, hindi ba mas mahaba? Tingnan mo nga, baka mamaya nasa tubig na yan ang pool. Ha? Hindi naman. Hindi. Mamaya yung nandun nakaupo na sa tubig. Kaya lang, dito yung yung titana. Oo, okay lang. Ngayon, ang difference nga nito, ito walang kainan. Ngayon, may kainan. Oo. Wala ka naman, magbibisita ka ba? Wala ka naman bisita eh. Ang bisita natin sa May lang na marami, pero that's it. Tapos sila pati, Pwede naman pag kumakain na hawak. No. Ikaw, Che, si Percy lagi pinapodecide natin. Ano, Che? Yun useful. Pero ito magandang tingnan. Hindi mahaba, ha? Are you sure? Ha? Yung pag ganyan? Yan? Kasya? Mas mura pa siya, ano? Ayan, 10,000 ang difference. Ay, yan, 10,000. Hindi naman sila maglagay dito ng mga kakainin. Oo, yung kakainin. Sumantok sila dyan ng mga ulap. Hawak nila yung paper plate. No? Yeah, I agree. Diba, 10,000 ang difference. Oo, at saka nakukyutan nga ako dito. Ito nga first choice. Okay, guys. Oh. Sir, yung total po lahat, sir, nung nakuha niyo po, 39,947. Wala nang bibili. Okay. Kasama yung puti doon, yung puti Opo. Kung ito po yung kukunin niyo. kung ito, Oo. saka yung puti. Opo. At saka bumili pala, Please, ako teka. natin yung kailangan. Trust bin. Ito. Lanay. Tsaka sa patio. Eto, may stock ka pala. Wala. Ha? Alin ang wala? Ito po. Wala rin. Wala rin na. stock? Opo. Yung Display may lang. stock lang po namin. Ano. So, ang display lang. Saka yung puti. Oo, saka Yung yun lang. Hmm. Tapos tumayuwi natin. Ito na yung... Wala na ba? Yan lang. Wala na. Ayun, ang mga sampayan. Ito. Gusto ko to. Ayan. Teka. Alin ang dapat? O yun, mahaba siya. Mahaba.
Kaya lang to siya, ma'am. Ano Ha? adjustment mo to? Ha? Ilan lang po siya. Tapos Pag ito, hindi ginagamit. humahaba ito. Hindi po, ma'am. Yan na po. Ngayon, pag Ayun na. gamitin, ibubuka lang. Ganyan lang po, sir. Oh. Stirred din naman. Ay, hindi pala stirred eh. Hindi, pero pag may ano na yan. Pagka may sampay na. Oo. Tingnan mo natin yung ibang style. Pero bakit may ganito ito? Oh, ayan oh. Di ba? Hindi? Ito, ano to? Na-extend. Ay, ayun. Na-adjust. Perfect. Perfect, di ba? Bigas na lang at labahin ang kulang. Meron na tayo. Sure na tayo. Hello po. Teka. Oo. Hindi mo naman mapapahaba. Kung may sheets ka, pwede. No. No, ka may bedsheet, ano? Yes po. Hindi ko mababa sa sheets. Hindi, ay, Or pag ganun. pag ganun na. Pwede rin. Magkakano to? Magkakano to? Baka mahal. Kasi liyan ng tayo yan. Ano natin? Balik na natin. Boss, balik na natin. Ay, hindi na kaya ka. Wala ka ba? Wala ka ba? Kaysa dito ga, oh. Ano, may stock? Baka wala na naman stock. Magkano ga? Ewan ko. Wala pa? Ito siya, Louis. Eh, ikaw mo, hindi mo sinusulat. Paano malilimutan mo? Louis Bong Vlog. Ano? Boy, Louis Bo. Louis Boy. Oo, kita mo, hindi mo ano. Eh, buti pa si ma'am eh. Oh. Louis Boy. O sige, shout out na sa mga mahal sa buhay. Sa inyo. Oh, ito si Hindi, sino? Sino shout out? Mga nagpapatibok. ano mo, yung ano mo. Yung mga nagpapatibok. Ha? Oh. Maraming jowa. Mabubuko. Mabubuko ko tayo nito eh. Sige, pwede na to. 40, okay na yan. May stock ha? Yes po, sir. Okay, let's go. Sama po sa ano, sama po sa delivery, sir. Oo. Pareho lang naman yung ano. Oo, okay. Ano, bilhin natin? Kung maliit lang ang box, pwede rin dalhin. Maliit lang po yung box, pero mahaba. Deliver. Ito lang naman siguro yung haba mo. Bagay na po yung haba niya po yung box. Oo. Pwede? May iba ka pang dala. Ano ba pwede? Okay. Sige, tara. Or pick up po, ma'am, o deliver po. Pick up na. Pick up na po. So, bumili ka ng isang gray at 4,019. isang gray at saka green. Green at saka isang gray. Okay. Para sa ano. Recyclable Trash at at saka saka regular trash. Okay. Ito, ano yan? Ha? Basurahan din to. Kaya lang walang takip. Para sa kitchen. Wag Ang na. laki-laki niyan. No, that's too big. Okay, Yung okay. isto lang hindi natin nabili. Wala eh. Next na yun. At least nabili natin ang lanay. Okay guys. Yung pinili namin, hindi yan. Hindi rin yon. Yung nandito kanina na parang L-shape. Saya nilang dalawa. Eto ga, oh, cute. Uling. Pero uling. Pero uling din yan. Okay. Halika na, boss. Kukunin yung stock ko. Pare siyang ting. Huwag yung may damage, huwag yung pipi. Parang pipi yan eh. Hello po, shoutout po kay Shako. Oh! No. Nahuli na. Ay, wish mo paltantin kasi pipi yun. Agad siya. Maraming. Iya ka buday.
Opo. Hello! Shout out. Magkano? Ito pa. Mag-hi ka pa rin vlog ng madam. Hi! Like it, di ba? Yung phone mo, ito ha, baka ma-delete mo. Hindi ako nabibili. Sige, tawagin ko na kayo yung resibo. Lang yung resibo. Bili po. Ilan? Ayun lang dahil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Gusto nahihirapan niya. Ano ba? Ma'am, 6,375. 6,370. Saan yung ano? 37,906 po. Plus 800 po. Ito. Ah, Yung delivery dito na rin babayaran. Yes, Saan po. ako magbabayad? Dito po. Cash up yung ano mo? Cash mo? Oo. Pag hindi kasya, di sa sorry natin. Mangungutang tayo sa kanila. Wala pa? Kailan ba sweldo para babalikan na? Next week ko. umaasa lang po sa mga Ang saya. No? Oh, tumatanggap dito. open naman po. Quarter.